So, ngayon po gagawa po tayo ng dinuguan baka. Please click the subscribe button for more videos. Pakuluan natin yung lamang loob ng baka para lumambot. Maggisa ng bawang sibuyas. Kailangan po natin ng kamyas, pampaasim. Nahiwa na yung lamang loob. Ayan na po. After maggisa ng bawang sibuyas, ilagay na ang nahiwang lamang loob ng baka. Igisa po natin, tsaka ilagay po natin yung dugo. Hindi nakunan sa video. Ayan po. Ilagay ko na yung dugo dyan. Kaya ganyan na po tsura. Ilagay na natin yung nahiwa nating kamyas. Ayan po yung gagamitin nating pang-asim para sumarap. Malapit na pong maluto. Ayan na po, kumukulo na. Siyempre, lalagyan mo ng sili para medyo spicy. Lalagyan din siya ng asin tsaka paminta. Ikaw na bahala. Sa seasoning, ikaw na mag-taste kung ano pong lasa. Patis, ayan, lapit na pong maluto. Looks yummy. Charan! Ayan na, luto na po. Happy tummy!